magandang araw. Ito nga po pala yung mga kaganapan namin noong nakaraang linggo. Ngayon lamang po ako nakapag-edit dahil nga sa kabisihan ko. At sino ba namang tao ang hindi magbibisi-bisihan kapag gusto mo yumaman? Siyempre nagsusumikap lang po yung tao. Dahil nga po ngayong linggo ay Sunday kaya magsisimba kami. Inaya lang talaga ako dyan nila mama na magsimba. Buti na lang wala akong schedule ngayong linggong ito. Ay meron pala pero mamaya pa naman yun kaya inuna ko munang sumama dito sa pagsisimba. Para naman makapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng blessings na ibinibigay niya pati na rin sa lahat ng mga pagsubok na nalalampasan namin bilang isang pamilya. Ikinagdasal na nga namin dito na sana patuloy nang gumaling yung bukol ng aking kapatid. Ano po 1 o 2 linggo na ata itong dinaramdam ng aking kapatid sa awa ng Diyos sa ngayon ay medyo lumiit na po siya. Tapos nga po namin makapagdasal at makapagsimba ay nagpa-picture-picture muna sila dito sa akin. Pagkatapos nga po namin magsimba ay dumiretso kami sa palengke. Syempre sumama na ako. Kasi nga dakilang tagahingi ako ng mga sangkap sa bahay ni mama. Kaway-kaway sa mga kapitbahay lang dyan ng magulang. For the hingi-hingi lang or minsan nga hindi na nagpapaalam kukuha na lang ng mga sangkap o diba? Pumili na nga dito si mama at papa ng bibilihin nilang tsinelas para sa kanilang mga sarili. Ako nga lang po yung sumama dito kila mama sa pagsimba dahil yung aking partner ay may pasok sa kanyang trabaho. At ito nga pong ilog na ito ang tawag dito sa amin ay salog. Napakaganda ngang tingnan ngunit marami na ring buhay ang kinuha niya dahil nga po nalunod dito. Marami nga pong basura nakatambak dito sa gilid at yung kapatid ko bising-busy sa rambutan na kanyang nabili. Yan lang kasing rambutan na yan ang nag-iisa niyang request bago kami pumunta ng palengke. Pagkatapos nga po naming mamalengke ayan umuwi na rin kaagad kami. Ang tawag nga po dito sa sinasakyan namin ay skate at ang nagmamaneho po niyan ay ang aking papa. 10 hanggang 15 katao ang pwedeng sumakay o magkakasya sa ganitong sakayan dito sa amin. Nang malapit na nga po kami ay itong kapatid ko naman ang nag-drive kasi gusto niya ring magtuto. Ganyan lamang po imaneho yung 4 wheels namin dito, napakadali lang. Kahit nga po ako ay marunong magmaneho niyan. Ayun lamang po for today's mini vlog. Sana po suportahan niyo ang aking channel. Salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye! God bless!